Dinagdakan ba ang hanap mo na pwedeng pang-ulam at pampulutan? Mga nagsasarapang chicken skins at drinks ba ang hanap mo? Tara, samahan nyo na naman ako sa aking panibagong food trip adventure. So yun na mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may bagong bukas na Dakdak Express, katabi ng 777 Midtown Tower at katapat ng 7-Eleven, Barangay San Miguel, Calasiao Branch. At heto na nga mga ka-adventure, ang bagong bukas na Dakdak Express, Barangay San Miguel, Calasiao Branch. At heto nga pala yung kanilang mga menu. May pulutan platters, may drinks, may rice bowl, may combo meals pa. So yun na mga ka-adventure, nandito nga tayo sa bagong bukas na Dakdak Express, San Miguel, Calasiao Branch. At ating titikman muli ang kanilang mga pinagmamalaking mga drinks and foods dito. Kaya tara, let's cheer! Welcome to Dakdak Express! So yun na nga mga ka-adventure, hindi na natin pinatagal at nag-order na tayo ng kanilang mga bestseller na magkakain dito, lalong-lalo na yung kanilang dinagdakan. So yun na nga mga ka-adventure, giniling na nga yung kanilang karne na gagamitin sa ating mga in-order. Pagkatapos kang magiling mga ka-adventure, saka na nila nilagay sa kanilang bowl. Saka nila minikos-mikos at maghalo-halo yung kanilang mga ingredients na niligay. Pagkatapos ng ilang minuto, andito na ang ating mga in-order. Here's our order today. Napakabilis yung kanilang service dito mga ka-adventure. At ang kanilang mga staff ay palagi pang nakangiti. Mapapachill at relax ka talaga dito. Bukod sa napakaganda ng kanilang ambience, hindi ka rin maiinitan dahil naka-aircon sila dito. Open nga sila dito Monday to Sunday mula 7:30 ng umaga hanggang 11:30 ng gabi. Kaya naman arat na rin kayo rito. Ito nga pala mga ka-adventure, yung kanilang pinagmamalaking bestseller dito na dinakdakan. At heto rin mga ka-adventure, yung tinatawag nila chicken pops. At mayroon din chicken skin, the best pang ulam, the best pang pulutan. At nag-order din tayo dito ng kanilang lemonade na lychee flavor at lemonade strawberry flavor. Ay grabe mga ka-adventure, dinig nyo naman, napakalutong. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, huwag mo nang pigilan ang sarili mo. Lumayo at pumunta na rin kayo dito sa may Dakdak Express. At tignan nga natin itong kanilang pinagmamalaking dinakdakan dito sa Dakdak Express. Grabe, napakasarap talaga ng kanilang dinakdakan dito. Isa ito sa mga binabalik-balikan ng kanilang mga customer dito. Sa halagang 129 pesos, meron ka ng dinakdakan, may free lemonade drinks ka pa. San ka pa? Dito lamang yan sa may Dakdak Express. Quality talaga yung mga pagkain dito. Kaya yayain mo na ang iyong mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may Dakdak Express, San Miguel, Calasiao Branch.